Audition entry number 33. Huling palatandaan. Ni Sumalinog Aileen B. Napasulyap ako ng diretso sa kanyang kulay abong mga mata. Sinusuri ang sinseridad doon. Di ko may tatangging palagi akong nakakaramdam ng paru-paro ng dahil sa kanya. Tila'y nagustuhan mo na naman ang aking pinagkaloob sa iyong kumpol ng mga puting daisy. Sumasayaw ang kanyang buhok dulot ng hangin. Napakagwapo niyang tanawin. Tanging pagngiti lamang ang aking ibinalik sa kanya. Tara na, ihatid na kita. Baka mapagalitan na naman ako ni tita kapag hindi kita inuwi sa inyo. Kumari nga lang sana idadali na kita sa amin at ipapakilala ang aking kasintahan. Napatigil ako sa sinabing yun ni Kenneth, kaya tiningnan ko siya ng blanko. Pasensya ka na sa nasabi ko at well, biro lang yun. Alam ko namang hindi mo pa kayang magkaroon tayo ng label at lubusan ko yung nire-respeto. Nang mapakinggan ko ang mga katagang yun mula sa kanya, binalabog na naman ako ng aking konsensya. Handa ako maghintay sa'yo at well, kahit gaano pa yung katagal. Kahit na walang kasiguraduhan kung may patutunguhan ba ang inilalaan kong pag-ibig sa'yo. Ken, bigyan mo lang ako ng mahaba-haba pang oras. Tumango siya nang walang pag-aalinlangan hanggang tuluyan akong makapasok ng kanyang sasakyan. Halos 1 taon na akong nililigawan ni Kenneth. Simula pa nang tumuntong kami ng kolehiyo. Katunayan, pasok na pasok siya sa boyfriend wannabe list ko. Ngunit hindi pa ito ang wastong panahon upang sagutin ko siya. Hindi pa nangyayari ang kahuli-hulihang palatandaang aking hinihintay. Ang bigyan niya ako ng singsing, kahit hindi pa kami. Alam kong imposible pero hinayaan ko ang universo na magdesisyon para sa aking buhay pag-ibig. Mahal ko si Kenneth. Ngunit, hindi pa maaari. Hinawakan ni Kenneth ng mahigpit ang aking kamay habang naglalakad kami papunta sa kanyang sasakyan. Anong nangyayari? May pupuntahan tayo. Hinayaan ka na lamang siya sa kanyang ginagawa at tuluyan akong nagpahila sa kanya. Naguguluhan ko siyang tiningnan habang nasa loob kami ng sasakyan. Ngunit kahit man sa matinding pag-usbong ng aking kuryosidad, mas pinili kong tumikhim at ibinaling na lamang ang aking tingin sa labas. Ang nadaramang bagabag ay napalitan ng hinahon nang maamoy ko ang simoy ng hanging nagmumula sa karagatan. Ang kalangitan ay kombinasyon ng puti at kahel na kulay, nangangahulugang papalubog na ang araw. Napatigil ako sa aking pagmumuni-muni nang biglang huminto sa pagmamaneho si Kenneth. Siya ang unang bumaba at pagkatapos, inalalayan niya ako hanggang sa tuluyan na rin akong makalabas ng sasakyan. Hindi, mauna ka na. Isa ito sa pinakabuborito kong pook na pinupuntahan at well, dito ko iniiwan ang mga hindi magandang alaalang naganap sa aking buhay. Dito ko rin nahanap ang kalayaan. Hindi ko maintindihan ang kanyang mga katagang binitawan. Naguluhan ako sa biglang pagbabago ng emosyon sa kanyang mukha at tinig. Ngunit mas lalo akong naligalig sa ginawa niyang paghawak ng mahigpit sa aking mga kamay. Lumuhod siyang bigla sa aking harapan. Kumunot ang aking noo kasabay ng matinding pagkabog ng aking dibdib. Meron siyang kinuha galing sa kanyang bulsa at laking gulat ko nang matunghayang lalagyan yon ng matagal ko nang hinihintay na palatandaan.
nagsimulang mag-unahan sa pagdulo ang aking mga luha. Hindi ko napigilan ang pagsabog ng emosyon, lalo na nang unti-unting buksan ni Kenneth ang jewelry box at bumungad sa akin ng singsing na sa matagal na panahon ay siyang hanap ko. Ito na ang panahong ipagkakaloob ko sa kanya, ang aking matamis na pagtanggap sa iniluluhog niyang pag-ibig, at sigurado akong matutuwa siya. Atwell, may sasabihin ako sa'yo. May sasabihin din ako, Kenneth. Nginirian ko siya. Ito na yata ang pinaka-romantikong eksanang naganap sa aming dalawa. Mauna ka na. Hindi. Mauna ka na. Ramdam ko ang panginginig ng aking mga kamay. Ganito na lang. Sabay na lang tayo. Sige na nga. Isa? Dalawa? May mahal na akong iba. Pareho kaming nagulat sa ipinahayag naming dalawa. Naangkin ka na sana ang kahuli-hulihang palatandaan. Ngunit hindi na ang puso niya. Dahil ito'y sa isang iglap, nakalaan na pala sa iba. Tama si Kenneth. Dito nga sa lugar na ito, iniiwan niya ang kanyang mga masasalimuot na alaala. Kabilang ako.